Tahong po, fresh. Ganito pag tagulan. Maganda. Oh, meron tayong pagsisig. Sobrang gwapo pa na nag-aalit eh. Po tayo sa San Nicolas Public Market. Kuya, kaya ko. Hindi na po kayo.
Ano nila papalagay sa babayad ba? 100? Kasi thank you. Ako po dyan. Sige, ako dyan. Kalog mo na ako. Padala na ako. Wala na ako. Hindi na po kayo. Bukit po, sariwa. Bukit. Ay, pusit. Sir. Salmon. Fresh. And tahong. Tahong po, fresh. Tahong. Tilapia. Galunggong, yellow pea, and peanut. Yes. Masa pepper. Hoy, parang naman. All the kini. Pati mo lang yan. Maganda. Baka dobo na rin. Kapi nga mo, kapi.
Sam, gagawin ko. Ano ang girl Sam na diba naman dyan? Pero malo mo, fresh lang nga, meron ka ng picture mo. Kaya mo picture. Ayan ba siya? Ganda mo picture ha. Na kayo kailangan ka ng 12. Eh, nung ano nagpanik po ka? Baba, amoy lata lang kayo. Ano yun? Ano po mo gan? Ano? Ay, ba mo ka na? Ado, oh, isa kaya, akala ka ng alas 12. Ano? Ano yan? Ano ka na skosi? Talong ko. Bigyan na ba tayo? Patay, pati na rin. Ay, ito ang inutuloy. Ang benta, bumagabyo. Anak buhay. Gusto bumili. Buhay tilapia. Buhay, live. 120. Live tilapia. Pag umar, wala pang benta. Uy, walang benta, walang buyer. Ay, na ba? Ay, na ba? Eh, What's up, man? Dito po tayo sa San Nicolas Public Market. Bako kayo, John. Bako kayo. Oo, ma'am. Yan. Sa 24 to 6. Balik kami doon na market. Kasama niyo. Ano itang mga itang mga sila na very sandal. Nakaguri kasi ang vlogger na kayo. Kenny. Ano page yan? Wala tayo na una lang. Sa amin,
Overall sa akin ha. Tita, 170. Tita na. 170. Thank you very much. Kita talaga yung katamo. Huwag ang huwag. May kodo ko. O, sabulin ses na yan. Sabulin mo na. Sabulin mo na. O, talaga Jollibee. Ako ba niya Jollibee? Kaya pa. Pasok ka na. Mag-model na ka. Ano kaya? Mag-model niya ka, no? 160 na. Wala mo. Ang pila yung kasi kayo tayo. 170 na. Ito yung una na. Ito yung una yung 170 na. Opo. Kasi kayo may isang tilo kung Arikoy! Ikaw ang kaya? Wapen. Wala na hindi kayo. Ang kanila 180. Tawag pala sa asawa kong maganda. Hey! Tol, shoutout na bayan si Lisa. Tol, si Lisa. Ano ya? Anong... Shoutout na lang sa asawa ko. Sa pamilya ko, sa asawa ko. Hey! Baby Jesus. Baby Jesus. Bye. Lola, Lola. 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 Ayan, daddy. Ay, lola, daddy yun ah. Lola, Lola, Lola. Lola. Lola.
Magkano itong hako? O yan. Samahan nyo lang lang.
Dahil dati ng gagawan mo, kung kanya ang gagawan mo, dispose mo na ka. Dispose mo na. Tayo ngayon kahit tagulan. Ano nga yan, eh? Uy, ano yan? Ano na, wala ka kasing time ngayon. Tayo na naman, di ba? Ganito pag tagulan, ito yung pangontra sa lamig. Pag sabaw sinigalaga ka. Ala ka magkalaban. Wala ko yung maluto. Yung mga tindero dito, ang kagaling pa mag-shop. Kahit anong shop gagawin namin. Oh, meron tayong pagsisig. Sobrang gwapo pa na nag-aayos. Bili na kayo. Kita mo Ito naman. lang ito sa Angeles. Parang putete natin, malakas kumain ng sisig. Bakit Kala ka paluto, papaluin ka nun. ako kaya wala nang sabi sa'yo? Papaluin ka nun. Isa na ako sa mga taga-hara niya. Ako hindi, sa ako sa nagbibilis doon. Pinaganda ko lang. Ano?
Danilo! Danilo! Shout out kay Danilo, Team Raisa! Team Raisa! Channel ka na, may tilapia. May magtitinda ng tilapia doon. Good morning, Team Raisa. Sabi mo kasi. Busy ako, Ate Barbie. Busy na to. Busy tao. Busy tao, no?
yan nasa